Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and the non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section on my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Baka mahirap na kasi ang may gawa ng account na yan, yung technician lang, kaya hindi natin alam kung ano yan. Kaya isa na out na lang natin yan kasi sila lang may alam yan. So, yun lang ang ating ang ipikita ka sa inyo. Sign out lang muna. So, dalhin ko doon at ipaayos sa kanila. Basta hindi na ako mapwede maggalaw-galaw niyan. Yan lang, sign out lang muna. Tagal. Uh, Hi, hello, good afternoon. This is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. Ang aking topic ngayon ay tungkol dito sa aking ginagamit na desktop. So ngayon kasi hindi ako makapag-upload o makapag-edit dahil kasi medyo mayroong sa akin malaking problema to. Pero siguro doon sa mga marunong, hindi ito problema. Pero sa akin talaga, problema dahil hindi ako marunong kumbaga magpasikot-sikot ng mga desktop na yan. So, kailangan ko talaga dalhin to bukas doon sa Greenware upang ipatingin. Siguro, ang kuwan ko talaga dito ay kunting kalikot lang to dahil gumagana man ito. Kasi nagkaroon to siya ng problema dahil mayroon nakalagay dito sa screen na mayroong problema daw sa hard disk. Mayroong quad at saka yung doon yung mayroon pa isa yung long feeds at saka nagka-error, kaya yun ang dahilan palagi na siya nagpa-pop up na mayroong restart at saka yun sinunod ko yun, hindi ko tuloy makuan, kaya mas mabuti pa hindi ko sinunod yun, pinabayaan ko lang. Pero mas magandang maaga para nga talaga mabuti na lang yung in-upload yung mga pinagkukunan ko na video, hindi ko pa na-i-upload. At saka pa nang hindi na ako makapag-edit sa cellphone dahil lang hihiram lang ko ng cellphone sa aking anak, nasira din kasi, kaya kailangan ko talaga na gawin ang nararapat upang makapagbalik ako ng pag-upload sa aking YouTube channel. So kailangan kong paayos itong aking computer na ginagamit, kasi dito sa isa hindi ako pwedeng maggamit dahil sa anak ko yan, malaki sa kanya. Sa akin ako dito maggamit, pero nag-offer naman siya sa akin na dito ka lang muna maggamit, pero ayaw ko dahil naglaro siya dyan, ayaw kong maabala. Gusto ko rito kahit wala akong pinipiling oras, pwede ako mag-edit kahit konti tapos hanggang sa matapos. Hindi katulad na sa sarili mong computer na pwede ka kung ano-ano, pero doon talaga hindi ka makasingit, kailangan talaga to ipasaayos. So ito, i-on ko muna yung aking computer. So ngayon, in-on ko na yon at saka nandoon na nagkaroon na ng no signal at saka yan, HDMI at saka yun din sa dulo, yung sa kuhan sa itaas ng screen nandoon sa akin right, left hand, right hand, upper part. So mayroon nakalagay dyan at yan, hard drive has been detected, the problem, warning. So kailangan pa talaga siya yan. So yan, ikuan ko yan, ipaayos ko yan doon sa mag-aayos. Hindi ko pwedeng kalikutin yan. Mabuti lang yung mga wire dahil pwede lang talian, pero yan ay hindi ko na alam yan, kaya dalhin ko talaga. Pero bago ko muna dalhin to sa mag-aayos, linisin ko muna yung loob ng desktop, yung CPU niya, dahil marami na yung mga kuwan doon, gagamba nakatira. Yan, matagal siya na open light. Wow. Hayaan lang muna natin. Pero kanina talaga nagkuha na siya, mayroon namang kuha, no? Pero hindi pa talagang lumala na yata ang sakit niyan. So ayan, nagkaroon na siya ng kuwan, ano, ito nagkailaw na. Yan, antayin ko lang muna kung ano na ba talaga yan ang nangyari dyan. Ipakita ko sa inyo kung ano ang problema yan. Bukas idalhin ko yan doon sa manggagawa, kung sa may alam talaga. Hindi ko pwede yung kalikutin
Kaya nga sinasabi ko na okay lang kung wire dahil talian. Eh, hindi rin wire. So, mahirap na. Lalong lumala kung kalikutin ko pa yan. Hayaan ko na lang. Siguro sa iba, sa may alam niyan, ay hindi yan problema sa kanila. Pero sa akin, problema dahil wala akong kalam-alam niyan. No, ayan, oh, preparing Windows ang nakalagay. Kasi nag-welcome na siya. Pero nag-prepare Windows pa, so hindi pa siya pwede makapasok. Yun ang problema dyan. Kasi preparing Windows at saka may mag-sign in yata. Ang ginagawa ko lang dyan, kasi gagabi nag-upload ako noon, kaya pala matagal maigalaw yung mouse dahil sabi ko na delikado na to. Mabuti lang na-upload ko yung video ko na pang last, yung stress reliever, yung sa rice field. Yun ang aking upload kagabi at naipapon ko pa, naikuan talaga i-publish. Kinumagahan ako'y nag-open, pagising ko, uy, ganito na nangyari. Kaya yun, may problema talaga. Mabuti na lang yung dito sa cellphone na hiniram ko, hindi ko pa naipasok. So nandito pa siya sa cellphone, kasi yung ginagamit ko lang talaga cellphone lang ang pag-record, pag-video ko. Katulad ngayon ay cellphone. So tagalo, hindi ko lang umaga, mas magandang maaga dahil kung sa tanghali ka na, init. Mabuti yung maaga, kunti pa lang yung mga customer. Madali lang to kasi unahin to dahil alam nila na gumagana. Parang mayroon lang isaksak sila dyan, yung pang reboot. Oo, yun lang. Yan. Matagal pa. Matagal-tagal talaga, oh. At saka payo ko lang din sa mga mayroong computer na kung wala ka rin talagang alam, huwag mo nang kalikutin talaga. Lalong mapasama ang iyong computer kung baga yung desktop mo. Imbis na kunti lang, lalong mapasama at malaki pa ang singil. So, ganun lang talaga. Kasi wala tayong alam na pag sa ayos ng ganyan. Okay lang kung mayroon kang knowledge niyan dahil pwede mo siya kalikutin. Pero sa katulad ko na wala, ayaw ko na. Kaya nga, sinasabi ko na, kung mabuti lang yung mga kon dahil pwede lang talian. Yan, hindi kasi okay lang pagpalit na mga graphics card dahil salpak lang yan, pwede naman yan. Pero ganyan, wala na. Beyond the, wala yan, limit of our knowledge. No need to touch. Just consult the exact technician at the computer desk at desktop. Ayan na, ayan. Ayan ang mangyayari ng ganyan. Hindi ko nito alam nito kung paano. Kaya i-sign out ko na lang dahil we can sign in your account. So hindi ko alam kung ano yan. Baka mahirap na kasi ang may gawa ng account na yan, yung technician lang. Kaya hindi natin alam kung ano yan. Kaya sign out na lang natin yan kasi sila lang may alam yan. So yun lang ang ating ipikita ko sa inyo. Sign out lang muna. So dalhin ko doon at ipaayos sa kanila. Basta hindi na ako mapwede maggalaw-galaw niyan. Yan lang, sign out lang muna. Hi, hello. Ito lang yung mga pangyayari. Yung dinala ko to doon sa Greenware hapon, dinala ko. Yung tapos ni-receive nila mga 2 araw, tinawagan ako na ganun daw. Yung hard disk yung may OS ang nasira. Tinanong ko kung ano ang dahilan bakit ganoon nasira yung hard disk. Sabi niya dahil daw sa mga biglang pagbago ng power, minsan nag-burn out tapos nag-on kasi hindi ko ginagamitan ng UPS, yung Universal Power System, kasi maliit lang to. Kaya sa akin lang yung Universal Power System doon ginagamit sa isang computer na malaki. Sa akin wala, pero bilihan ko talaga to dahil mas malaki ang pakinabang. So kaya ganun ang nasira dahil daw sa biglang pag burn out, tapos biglang mag-on na wala ang 5 minutes, ma-on agad. Tapos pagbukas mo sa computer na hindi mo masyadong naisara, yun daw ang dahilan nasisira yung mga hard disk. Kaya nahirapan na sa kumbaga corrupted na siya. So ang ginawa, ni-reformat ang computer. Buti na lang itong computer na to ay 2 hard disk, yung
500 at saka 1 terabytes. Yung 500 ang nasira, yung 1 terabytes ang natira kasi yung 1 terabytes yung backup kasi baka maraming ilagay kaya doon ang 1 terabytes ang ginamit. So ngayon ang natira yung 1 terabytes na lang. Pagdating naman dito kahapon, inon ko, okay siya. Ngayon hindi ko rin ma-type yung keyboard. Tapos tagal. Buti na lang nag-search ko doon sa YouTube at tiningnan ko doon sa cellphone, yung pala sabi ng isang tao sa YouTube na ganun daw talaga yun, magkaroon ng hindi gumagana yung minsan yung internet, yung keyboard basta bagong reformat ng iyong computer. So sinundan ko yung mga sinasabi niya. Madali lang pala yon. Kung gusto mo talagang malaman, pumunta ka dito sa settings ng iyong i-click mo yan, tapos punta ka rito sa dito yung sa Ease of Access. Yon, sa Ease of Access, sinunod ko lang yung sabi niya, puntahan mo yung doon, yung sa keyboard, yung filter and unfilter, dito sa keyboard, mayroon dito, hanapan mo yung keyboard na yan, o dito sa keyboard yan, dito, ayan, nakacheck yan yung iba, pero dito sa may filter, use dito, ayan, dito ang dapat mong i-on yung use filter case, naka-off kasi rito, kaya inon ko, tapos dito naka-check, ginawa ko, sabi, i-uncheck, pagkatapos ng uncheck, sinundan ko lang siya, tapos sabi niya i-restart. So ni-restart ko, yun, thanks God na gumana. So maraming salamat pala, yun ang matagal ako nakapag-on, kaya yun ang sinundan ko sa kanya. So sa kanya ko nakuha yung idea na yan. So na-on yung computer, kaso lang yung mga ginagamit ko na apps katulad ng Filmora nawala kasi doon sa 500, yung sa may OS na hard disk ang nawala, kaya doon naman sila ka-imbak. So wala na, panibago naman ang aking ginagawa ngayon. So hanggang dito na lang at ako'y magpasasalamat sa aking mga taga-subaybay. This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and bye bye. God bless us all.